Alright, magandang araw sa ating lahat and welcome to my YouTube channel. This is me again, Pairenian Motovlog. So ayan guys, samahan nyo kaming bumiyahe ng Tanay Rizal. Pupuntahan pala natin yung Bridges and Clouds. Kasama ko pala yung ating OBR dahil tomorrow is napaka-special na araw dahil 5th anniversary namin. Wow! So ayan guys, no, papasok na tayo ng Marilake. So dito na ako nag-start makapag-vlog kasi sobrang traffic kanina, Pasig to Antipolo. So ayan guys, no, explore natin kung gaano kaganda ang Bridges and Clouds. At doon na rin tayo matutulog. So let's G guys. Mag-iingat tayong lahat, lalong-lalo na sa mga may biyahe ngayon. Panis! Grabe! Sana all! So ganito pala kaganda kapag hapon na tayo bumiyahe guys. Sarap dumaan dito pag gantong oras. At buti na lang guys, hindi siya umuulan ngayon. Hindi tayo wrong timing. Diba nakaka-relax yung gantong tahimik lang na lugar. Sobrang luwag ng kalsada dito guys. So let's G guys. Palo Alto. Dito na tayo sa may Manukan. Madaming mga nagdi-date. Kung makasama nyo pala guys, sana wag kayo magdala dito kasi madaming pumipitik dito. Maganda dito pag gabi para hindi kayo mapitikan guys. Malapit na 7 minutes. So dito na yata. Ito Ridge and Clouds. Here na. So pasok tayo dito guys. Tanungin mo nga lap. El Paso Razonte. Saan po yung Bridges and Clouds? Yun po. Papasok lang? Sige. Thank you. Ayun, pasok na tayo dito. Ayun guys, pasok na tayo. Pasok na, pasok na. Overnight tayo dito guys. Tingnan, try natin mag-camping. Camping site. Dahil palang kainan dito lang. Pwede tayo bumaba mamaya tapos bumili. Ay, may mga bilihan naman dun, no? So ito na pala guys, no? Papasok tayo sa may Bridges and Clouds. Bridges and Clouds Nature. So first time lang namin gawin ito. Once in a year lang naman guys. Ayun, papasok tayo dito. Papasok. So kanina may nakita naman namin yung signage doon na may mga Ridges and Clouds, mga pasyalan dito lang. Mga pasyalan dito guys. So ito pala yung sinasabi na yata. Ito yung rough road. Buti na lang guys, hindi umuulan ngayon. Kaya Thank you Lord. Kaya sobrang swerte rin natin kasi sobrang hirap ng kalsada nila dito pag umulan daw. Sobrang dulas. Ganun. So ngayon maganda naman yung kalsada nila dito, di ba?
Oh, ito nga, madulas nga dito guys. So, ito lang. Oh. Medyo basa konti. Ramdam ko yung dulas niya eh. Diba? Buti na lang. Thank you Lord talaga. Sarap. Oh. Gustong gusto ng ADB yan. Parang wala lang sa kanya. Oh, bang. Lusaw na lusaw lang yung kalsada sa kanya guys. Ito papasok. Paakyat tayo dito, Ridges and Clouds Nature Camp. Dire-diretso lang ba? Here na tayo guys. Diretso lang po. Ando naman, nakaparada po mga motor. Okay po. So, andito na nga tayo sa Ridges Cafe. Ridges and Clouds. Ay, thank you Lord. Hindi, pinatay mo to sana. Dito na tayo guys. So ayan guys, gabi na kasi. Naman, dilim na. Mag-alas 7 na. So ayun guys, good morning sa inyong lahat. Bangon lang ulit tayo dito tapos maliligo muna ako. At silipin natin. Let's go! So ito pa rin nakikita nyo guys. Yan guys. Ito. So ayun guys, good morning ulit sa inyo. Yun, katapos lang din natin naligo at nandito tayo sa labas. So ito guys. So ito yung room na nirentahan namin. Yan. May CR na rin guys. So kaya wala nang isipin. Kasi yung iba dito guys, common CR guys. So kami guys, yung pinili namin is may own CR na guys. So yan. Good morning, good morning. Yan guys, tingnan nyo. Sobrang ganda. Ito. May upuan din sila dyan. Pwede magkape. Ay, bawal pala magkape dito guys. So ayan. Explore natin guys. Kung gaano kaganda dito. So ito. Ayan guys. Say good morning ka naman dyan. Good morning. So ayun guys, punta tayo sa view deck. Pwede kaya na. Let's go. Go. Wait lang. Ayan guys. Yan. Good morning ka. Ayun. Sarap na. So ito guys, ito yung pinaka view deck nila. So ito guys, yan. Diba? Sobrang ganda. Yung nakikita mo lang dati sa TikTok guys. So ito na. Grabe, sobrang sulit din talaga dito guys. Sobrang ganda. Ayan. Ayan guys. Grabe, sobrang sulit dito guys. Ayan. Ayan. So ayun guys, dahil today is June 4. So sobrang napaka-special sa amin to guys. So 5 years na rin kami. Yes sir. So sana mas malayo pa tayong puntahan. So first time lang din to
na nangyari sa amin guys, no? Yung ganito guys, 360 roof deck. Thank you. So ayan guys, pauwi na tayo. So ang oras pala natin is 12:56. So ito pala yung daanan dito guys. Konting rough road lang naman. Saka sobrang swerte din namin kasi hindi umulan guys. Kasi may konting rough road pa dito na hindi pa natatapos. So ayun, pauwi na tayo guys. Yes sir. Hanggang dito ko na lang tatapusin ang aking video. Don't forget to like, share, comments, and subscribe my YouTube channel, Facebook page, and my TikTok account. So ayun guys, no? At see you on my next vlog. So sana mas madami pa tayong puntahan guys. Let's go. So ayun lang guys. Peace. Bye bye.